si Brian. Dalawa kami magkapatid na lalaki. Panganay si Kuya JR at ako naman ang pangalawa. Hindi kami tunay na magkapatid. Magkaibang tatay namin. Pero kahit ganon, tanggap naman namin ang isa't isa. Dahil mahal na mahal kami ng nanay namin. Pareho kaming may trabaho, ngunit mas sinuwerte si Kuya. Kumusta yung pinasukan mo? Okay lang bang sahod doon? Okay lang naman, Kuya. Hindi ganun kalaki yan yung sahod. Ay nako. Bakit kasi doon ka nag-apply? Madami namang iba dyan. Yun lang naman yung bagay sa natapos ko, Kuya. Kaya tinanggap ko na. Sa bagay. Tama ka dyan. O, kayo magkapatid, kumain muna kayo bago kayo magsipasok sa trabaho nyo. Hindi na po, Nay. Sa opisina lang po ako kakain. Total, may kantin naman doon. Ako na lang po, Nay. Total, malapit lang naman po yung pinagtatrabahuan ko dito sa atin. Sigurado ka ba, anak? Baka gutumin ka sa daan. Nay, magka-taxi po ako. Hindi ako sasakay sa jeep. Kaya, mabilis lang po ang biyahe ko. Taxi? Di ba mahal ang pamasahe doon? Kaya ko naman, Nay. Alam niyo naman na may kalakihan yung sinasahod ko. Pero mas mainam sana, anak, makakatipid ka sa araw-araw. Nay, sa opisina po nagtatrabaho. Nakakaya naman po kung pagdating ko sa opisina, amoy usok ako, di ba? Aircon pa naman doon. Ikaw ang bahala. Halika na, anak, at makakain ka na. Sige po, Nay. Alis na po ako. Sige, anak, mag-iingat ka, ha? Sige po. Nay, nakakaingit si Kuya, no? Buti pa siya, maganda yung napasukan niyang trabaho. Ano ka ba, anak? Si kuya mo kasi dati nang pumapasok sa opisina. Ikaw kasi baguhan ka pa lang at kagagraduate mo. Siyempre, wala ka pang experience. Kaya sa mababang posisyon ka muna. Pero pag nakita ka nilang masipag, tiyak mapupromote ka din. Basta, Nay, magsisipag ako sa trabaho para mapansin ako ng boss namin. Tama yan, anak. Ipakita mo sa kanilang mahal mo ang trabaho mo. Tama po kayo, Nay. Tara na sa kusina at na makakain na tayo. Sige po, Nay. Tara na po. Teka, ba't nandito tong batang to? Kung may trabaho siya ngayon. Brian, iho, ayos ka lang ba? Tsaka di ba may trabaho ka ngayon? Huy, tinatanong kita, ayos ka lang ba, iho? Tita, hindi ko po alam kung paano ko sasabihin kay nanay. Isa pa, nakakahiya kay Kuya. Teka, ano ba yung sinasabi mo, ha? Hindi kita maintindihan. Tita, nagbawas po sila ng empleyado dun sa pabrika na pinapasukan ko. At isa po ako sa mga natanggal. Ha? Bakit daw? Bakit ikaw pa? Sabi po kasi ng bisor ko, baguhan pa lang ako. At wala pang experience sa trabaho. Kaya tinanggal ka, ganon. Grabe naman sila. Hindi ka man lang binigyan ng konsiderasyon. Meron pa nga po, malapit na matapos yung kontrata. Pero tinanggal pa rin. Pero, sinubukan nyo bang kausapin ng mga supervisors at managers nyo? Opo. Pero wala daw po sila magagawa. Kasi yun daw po ang pinatupad ng management. Ay nako, wala kang ibang dapat gawin kundi maghanap ng ibang mapapasokan, iho, pag ganon. Teka, bakit kasama ni Kayang anak ko? Oh, ayan na pala ang nanay mo, iho. Tita, hindi ko
ko alam kung paano ko sasabihin kay nanay. Iho, nanay mo siya, kaya maiintindihan ka niya. Brian, anak, bakit nandito ka? Di ba dapat nasa trabaho ka sa oras na to? Ate, may sasabihin daw sa'yo yung anak mo. Nay, huwag po sana kayong magagalit. Nay, natanggal po ako sa trabaho ko. Kaya nandito po ako ngayon. Pasensya na po kayo. Ha? Bakit? Paano? May ginawa ka bang kasalanan? Ate naman, pag natanggal ba sa trabaho, may ginawa na agad? Eh, bakit nga? Magsabi ka nga ng totoo, Brian. Tita, kayo na pong magsabi kay nanay. Ate, nagbawas ng empleyado ang pabrika nila. Isa siya sa mga natanggal. Dahil baguhan pa lang daw siya at walang experience sa ibang trabaho. Kaya natanggal siya. Hindi yung iniisip mo. Ganun ba, anak? Akala ko kasi nag-alala lang ako sa'yo. Kilala niyo naman po ako. Alam niyo kung gaano ko kamahal ang trabaho ko. Di ba, Nay? Oo, anak. Pero dapat nakita nila sa'yo yun. Ate, ano kaya kung subukan mong ipasok siya sa kumpanya nila, JR? Tama ka dyan. Gusto mo ba yun, anak? Nay, baka ayaw po ni Kuya. Paano mo sasabihing ayaw niya? Eh, kapatid ka niya. Tama ang tita kay mo, anak. Basta ang alam ko po, baka ayaw po niya, Nay. Wala namang mawawala kung susubukan natin sabihin, di ba? Kaya nga, anak, sigurado ako tutulungan ka ng kapatid mo. Sana nga po, Nay. Pero sigurado ako, hindi papayag yun. Ang tanong, alam kaya sa kumpanya nila na may kapatid siya sa ina? Ay, tapos na naman ng isang araw. Napaupo-upo lang sa opisina. O anak, andiyan ka na pala. Opo, Nay. Bakit po? May ipapakiusap lang sana ako sa'yo. Kung ayos lang sana. Ano yun, Nay? Tsaka, asan si Brian? Wala pa po ba? Anak, may pinuntahan lang ang kapatid mo. Ano po yung sasabihin niyo sa akin, Nay? Yung kapatid mo sana, anak. Ipapakiusap ko sana. Kung pwede, ipasok mo sana siya sa kumpanyang pinagtatrabahuan mo. Kung may bakante. Kahit sa mababang posisyon lang. Total, hindi naman mapili sa trabaho ang kapatid mo. Bakit, Nay? Natanggal ba sa trabaho niya? Oo, anak. Nagbawas ng empleyado sa pabrika nila. At isa siya sa mga tinanggal nila. Yan na nga bang sinasabi ko eh. Kakaperang na kayo sa sahod niya. Natanggal pa siya. Di tulad ng pinapasukan ko. Anak, alam mo namang bata pa ang kapatid mo. At kagagraduate lang. At isa pa, magkaiba kayo ng tinapos, di ba? Mahirap ba yung pinapakiusap ko sa'yo, anak? Nay, walang posisyon na bagay sa natapos niya. Kung mayroon man, janitor o kaya messenger lang. Kung talagang gusto mo akong ipasok, Kuya, kahit mababang posisyon lang, tatanggapin ko. Ang mahalaga, marangal na trabaho. Nakakaya yun para sa akin, Nay. Bakit maging nakakahiya yun, anak? Isa pa, Isa pa ano? hindi nila alam na may kapatid ako. Nakakaya para sa akin na malaman nilang hindi kami tuloy na magkapatid, Nay.
Yan ang tunay na dahilan kaya ayaw mo kong ipasok, kuya. Ngayon alam ko na hindi mo rin pala ako kayang ipagmalaki. Yun po ang totoong dahilan, Nay. Kaya hindi ko siya pwedeng ipasok. Kuya ka ba talaga para sa kapatid mo, anak? O hindi? Kahit ako na lang sana na ina nyo ang inisip mo bago mo sabihin yan. Samantalang mahal na mahal ka ng kapatid mo. Palagi kanyang pinagmamalaki sa lahat. Tapos ikaw, bakit ba ganyan ka sa kapatid mo, anak? Pasensya na po kayo sa akin, Nay. Pero pag-isipan ko po, Ang sakit pala sa dibdib na marinig na hindi ka kayang iharap ng kapatid mo sa ibang tao. Na ang buong akala mo ay tanggap ka niya bilang kapatid. Pero may mga sitwasyon palang hindi ka kayang ipakilala sa iba. Ang hirap magpanggap na okay ka lang pagkatapos mong marinig ang lahat. Pero iniintindi mo na lang dahil ayaw mong makitang nasasaktan ng nanay niyo. Kawawa naman ang pamangkin ko. Masyado ata niyang dinibdib ang pagkatanggal niya sa trabaho. Brian, iho. Ayos ka lang ba? Oo naman po, tita. Oh. Bakit ganyan ang itsura mo? Ang sakit po kasi. Dito, tita. Bakit, iho? May nangyari ba sa inyo? May narinig ka ba? O may nagsabi sa'yo ng hindi maganda? Lahat po, tita. Ha? Ano ibig mong sabihin? Narinig ko po kasi si nanay at kuya na nag-uusap kahapon. Narinig ko pong ipinapakiusap ako ni nanay kahapon kay kuya na kung pwede, ipasok nila ako sa kumpanya nila. Pero tumanggi po si kuya. Tumanggi ang kuya mo? Bakit? Kapatid mo naman siya. Yun na nga eh. Kapatid ko siya pero hindi daw niya ako pwedeng ipasok dahil hindi alam ng mga kasamahan niya na may kapatid siya sa ina. Nakakahiya daw yun para sa kanya. Sinabi niya yun? Anong sabi ng nanay mo? Yun na nga po, tita. Hindi man lang sinabi sa akin ni nanay na gano'n na pala ang tingin sa akin ni kuya. Mali din yun ni ate. Hayaan mo. Kakausapin ko nanay mo, iho. Huwag na po, tita. Okay lang naman po ako. Kaya ko naman po maganap ulit na mapapasukan. Sige po, tita. Papasok po muna ako sa loob. Sige. Sayang, hindi mo kami naabutang nag-uusap ng anak mo, ate. Nakita ko nga, galing siya rito. Ano nga palang pinag-usapan nyo? Ate, alam mo bang narinig kayo ni Brian kahapon na nag-usap ni JR? Totoo ba ang sinasabi mo, Kay? Oo, ate. Narinig niya ang lahat. Pati yung mga hindi magagandang sinabi ni JR tungkol sa kapatid niya. Alam mo bang nagdrama yung anak mo ngayon? Nagtatampo rin siya sa'yo. Nagtatampo? Bakit daw? Dahil hindi mo man lang daw sabihin sa kanya na ganyan na palang tingin sa kanya ng kuya niya. Hindi ko alam. Narinig niya pala ang lahat. Bakit, ate? Wala ka ba talagang balak na sabihin sa kanya ang lahat? Wala, Kay. Dahil ayaw ko magdamdam ang kapatid niya sa kuya niya. Nangyari na yun. Sa tingin mo, ate, tama yung ginagawa mong paglilihim sa anak mo? Lalo mo lang siyang sinaktan. Baka isipin pa niyang inayunan mo ang kuya niya. Dapat sana, ate, maging transparent ka sa dalawang anak mo. Ako man, nagulat din ako sa sinabi ng kuya niya na ganun.
Pero dapat, pinagsabihan mo man lang sana si JR na hindi tama at hindi maganda yung ganyang ginagawa niya. Eh kung kay JR sabihin ni Brian ng ganyan, matutuwa kaya siya sa maririnig niyang yon? Kaya dapat, ikaw ang magpaliwanag sa anak mo ate, para hindi siya nag-iisip ng hindi maganda tungkol sa'yo. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa kanya, Kay. Sigurado, sobrang masasaktan siya. Ano pa nga bang nararamdaman ng anak mo ngayon? Kaya dapat, agapan mo na agad yan. At susubukan ko rin kausapin si JR kung hindi mo kaya. Mas magandang maliwanag sa magkapatid ang lahat kaysa may samaan sila ng loob. Maraming salamat, Kay. Hindi ko kakayanin kung magkaroon ng samaan ng loob ang magkapatid. Yung press ko ngayon dito, matagal-tagal na din na hindi ako nakakapunta dito. May mga pagkakataong gusto mong sabihin ang nararamdaman mo sa harap ng kapatid mo. Pero mas pinili mo pa rin kimkimin na lang ang lahat dahil ayaw mong mas lumaki pa ang tensyon sa inyong dalawa. Oy, JR. Wala ka yatang pasok ngayon. Wala po, tita. Halos matagal rin hindi kita nakitang namamasyal ah. Oo nga po. Masyado po kasi akong abala sa trabaho ko. Brian! Kumusta ka? Saan ka galing? Naghanap po ako ng mapapasukan, tita. May nahanap ka ba, iho? Wala nga po. Wala pong mga bakante sa mga in-applyan ko. Ayan ang kuya mo, oh. Hindi ka magtanong sa kanya. Di bali na lang po, tita. Sige po, mauna na po ako. Tita, bakit ganun si Brian? May galit ba sa akin yun? Alam mo, JR, ang totoo, oo, masama ang loob ng kapatid mo sa'yo. Ha? Bakit naman po? JR, didiretsahin na kita. Masama ang loob ng kapatid mo sa'yo dahil narinig niya lahat ang sinabi mo sa nanay mo nung ipakiusap niyang ipasok mo siya sa kumpanya niyo. Kaya paano mo sasabihing bakit parang may sama siya ng loob sa'yo? Hindi ko naman... JR, mahal na mahal ka ng kapatid mo. Tapos gano'n ang maririnig niya sa'yo? Bakit ha? Anong rason? Bakit ayaw mong ipaalam sa kumpanya niyo ang tungkol sa kapatid mo? Dahil ba magkaiba kayo ng ama? Ganun ba, JR? Dapat nga maging proud ka dahil may kapatid ka at hindi ka niya ikinakahiya. Samantalang ikaw, paano mo sasabing nakakahiya siya para sa'yo? Ha, JR? Paano kung mabaliktad ang sitwasyon at sa'yo sabihin ng ganon? Matutuwa ka ba? Di ba hindi? Nauna mo sanang isipin ang mararamdaman ng nanay niyo. Masakit para sa isang ina na ipamukha sa kanya na magkaiba ang ama ng kanyang mga anak. Anong pinalalabas mo sa sinabi mong yon na ang nanay mo ay... Tita, patawad po. Alam mo kung kanino ka dapat humingi ng tawad at kung kanino ka dapat bumawi. Sa nanay at sa kapatid mo. Tama po kayo, tita. Pakiramdam ko, napakasama akong anak at kapatid. Alam mo, maiintindihan ka nila kung aaminin mong nagkamali ka. Mahal na mahal ka nila. Sige na, puntahan mo na sila. Sige po, tita. Maraming salamat po. Kuya, maraming salamat ah. Akala ko, Huwag mo nang isipin yon. Ang mahalaga, okay ng lahat. Natutuwa ako dahil naipasa mo ang exam at interview. Tiwala naman ako sa iyong may papasa mo lahat yon dahil alam kong matalino ka. Isa pa, isa pa,
Nagpapasalamat ako sa iyo, kuya. Dahil hindi ka nagdalawang isip na ipakilala ako sa lahat na kapatid mo. Ano ka ba? Kapatid kita. Kaya hindi kita ikakayang ipakilala sa lahat. Basta, maraming salamat, kuya. Hindi na ako makapaghintay. Excited na akong sabihin kay nanay. Napakasarap sa pakiramdam na maging okay uli ang lahat sa inyong magkapatid. Pati na rin kay nanay. Nay! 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 Ano bang meron? At ang lakas ng boses mo dyan, ha? Nay! Tanggap na po ako sa trabaho. Talaga, anak? Saan? Kila kuya po. Talaga? JR, anak, di ba Nay, kalimutan na po natin yon. Alam po nagkamali ako. Kaya, heto. At hindi lang po ako basta pinasok ni kuya sa kumpanya nila. Kundi, pinakilala din po ako ni kuya sa lahat na kapatid niya ako. Ang sarap po sa pakiramdam, Nay. Yung nakikita kong proud si kuya sa akin. totoo ba yun, anak? Ginawa ko po yun, Nay. Dahil yun ang dapat. Dahil kapatid ko si Brian at anak nyo kami. Maraming salamat, anak. Mabuti naman at naisipan mo kung ano yung tama. Nagpapasalamat din po kay Tita Kay dahil kinuusap po niya ako. Dahil ayaw din ng tita niyong magkasamaan kayo ng loob na magkapatid. Pareho niya kayong mahal, mga anak. Oo nga po, Nay. Pag wala po kayo, siya po ang tumatayong nanay namin. Kaya magpasalamat tayo dahil andyan lagi ang tita Kay niyo upang tulungan ako sa pagiging nanay sa inyong dalawa. Hindi ko kasi kakayanin, mga anak, kapag di kayo magkakasundong magkapatid. Nay, normal lang naman po ang magtampuan. Pero hindi po namin nahayaan lumaki yun. Oo nga, Nay. Isa pa, mahal ka namin. Ayaw po namin nasasaktan kayo nang dahil sa amin. Maraming salamat sa inyo, mga anak. Mahal na mahal ko kayo. Ganyan ang pamilya ko. Hindi maiiwasan ng tampuhan o samaan ng loob. Pero sinisigurado kong sa pamilya ko, konting tampuhan, pero mas maraming intindihan at pagmamahalan. Hindi man iisa ang tatay namin ng kuya ko, sinisigurado naman namin na mahal namin ang isa't isa bilang isang tunay na magkapatid. At hindi namin yun ikakahiya, magpakailanman. Yan ang kwento ng pamilya ko.